1 kilo baga ng baboy, 3 pieces onion, 1 large carrots, green chili optional, green and red bell pepper, garlic, pork cube, vinegar, pepper, bay leaves, and salt. Okay, bago natin simulan, shoutout Boss Jord Lobos, ito na ang yung request. Siyempre, ang laging nauuna, bawang. After 20 seconds, isunod natin yung ating sibuyas. After ilang segundo, pwede na natin ilagay yung ating baga. Igisa lang natin yan hanggang sa pumutok-putok siya. Kaya tinawag namin na pulutok to guys kasi habang niluluto mo siya, pumuputok-putok siya. Pero sa mga Tagalog naman, ang tawag nila dito is bopis. Ayan guys, after 25 minutes, magiging ganyan na siya. May maririnig na kayong mga konting pagputok. Kapag medyo lumakas na yung pagputok guys, pwede na tayong maglagay ng mga ingredients. After 3 minutes, medyo lumalakas na yung pagputok, pwede na tayong maglagay ng ingredients. Naririnig nyo ba guys? Maglalagay na tayo ng pork cubes. Ayan guys, pumuputok na siya, kaya pwede na talaga tayong maglagay ng ingredients. 1/2 cup vinegar, bay leaves mga 4 pieces. Pagkatapos haluhin lang natin siya hanggang sa malusaw yung pork cubes natin. Pag nalusaw na yung pork cubes natin, pwede nating ilagay yung carrots. And then haluhin lang natin ulit yan. Tapos lalagyan natin siya ng mga 1/2 cup na tubig. At lulutuin pa natin siya ng mga 5 minutes. After 5 minutes, pwede na nating ilagay yung ating bell pepper na hiniwa-hiwa natin ng maliliit. Kanina pala guys, naglagay na ako ng paminta, kaya lang hindi ko lang siya na-videohan. Akala ko kasi naka-on na yung video. Maglalagay na rin tayo ng asin. And then, haluin lang ulit. At lutuin pa natin to ng mga 3 minutes. Kung natatabangan pa kayo guys, pwede kayong magdagdag ng asin or patis. After 3 to 5 minutes guys, pwede na natin ilagay yung ating siling haba. At lulutuin pa natin yan ng mga 3 minutes. Ang bango niya guys, siguradong taob na naman ng isang kalderong kanin. Kung bago lang kayo sa aking channel, please consider to subscribe. At sa mga dati na nakasubscribe, maraming salamat, mabuhay kayo. Ayan guys, luto na siya. Kainan na.